excited kasi narinig ko may cover. So, isip ko parang ulan ba? See? Ulang-ulan sa taon ito. Last week kasi na winter season, hindi umuulan. But looks, it's breaking. Look, ayun. Ano guys? Umuulan! Yay! Kahit malamig. Kahit malamig pero masaya ko. God bless. Kasi umuulan. Nagising talaga ako, ano? Una. See? Sabihin pa natin. Wala. Ito yung water. Sa lakas ng ano, yung water. Hello, yung sasakyan ko. Naliligo siya sa ulan. Ayan. Sa lakas ng ano. Yun. That. Anyway. Yun, oh, may tubig na doon, napunduhan na siya ng water. Ang walsada, oh. Diba? May nahugasan ng kalsada. Matalsikan na ako ng ulan. May mga tubig na yung mga kalsada. Lalo na doon sa kabilaw doon. Tubig na doon. Nag-message yung kapatid ko, sabi niya, lakas ng ulan, kidlat tuloy, taglamig na talaga out. Kulog, di ba? Ayos ko dumadaan.
May lightning. Takot kasi ako sa lightning, promise. Ganun lang. Anyway, alauna pa kasi. Tulog na ako. Excited na ako sa amin. Lightning. Nagising ako yun. Wala pa kang lightning. Tulog na dyan na sa